Ito na po guys, ang kinalabasan ng aking eyeshadow review and the pressed powder review from Yoyoso products. Hey guys, this is Raiza and welcome back to my channel. And today's vlog, I'm gonna be sharing with you the 12 colors makeup palettes eyeshadow from Yoyoso. And the pressed powder we purchased, we bought it from Yoyoso. So I'm gonna give you a review and first impression. So since ang i-review ko lang po is yung pressed powder ng Yoyoso. Ayan po, as you can see. So yan. And pleasing 12 colors. Ayan, eyeshadow from Yoyoso. So ganito po, maganda po yung packaging nila. So ayan po. So ang Yoyoso po is made in China po siya. So this is actually from China. So yung company nila is Chinese company, gano'n. Hindi po Korean, hindi po Japan. So as I visit the website for their products, so ganito po siya. Kasi ginamit na po ito ng aking pamangkin. I-review niya. I-upload ko po sana kahapon, kaso hindi po. Kasi transfer ko siya from phone to my laptop, and then sa laptop, sinave ko siya from laptop to USB. So nung nilagay ko, sinaksak ko na sa aking sa desktop para i-upload, hindi na siya nagka-virus. So ito po yung, anyway guys, ito po yung kulay niya, 12 colors. So maganda po. I actually fall in love with this color. So titignan po natin kung maganda ba siya or hindi. So naglagay na po ako ng anong tawag dito? Contour, ang tawag yan. Yung parang, yun, blush na contour, at saka moisturizer kanina. Then, bago ako maglagay ng, anong tawag dito? Full boost. So, ngayon, hindi pa ako gumagamit ng pressed powder. So, papakita ko sa inyo yung aking, tawag dito? Ang aking, basta yun na yun. Ito, ang ginagamit kong moisturizer cream. So, ito po yung bigay ng, prescribe ng doktor sa akin. So, actually, for night, pero ginagamit ko siya. Sayang kasi hindi magamit eh. Pagkamahal ka na. So, yun po guys, mag-umpisa na po tayo. At makapagkita na rin po ako kasi magre-review lang po tayo netong 12 colors, yan, eyeshadow palette from Yoyoso. So, ito. So, I'm going to try the color, this one. Yan. Ang kulay ba ito? Ay, grabe. So as you can see guys, ang ganda. Ang ganda po siya guys. Pasensyahan niyo po guys yung sa television po yung galing. Kasi binubuksan ko yung TV para meron akong supporting light. Natamad kasi ako magbukas ng aking light. Para hindi pantay. In fairness, ang ganda niya. Ang ganda niya, para siyang color, Ayan na siya. Ang ganda. Then now, I am going to this one. Ito, sa taas. Dito. Napuling ang aking mata. Mas maganda kasi ito guys. Itong cotton buds. Kaysa kasi ito disposable, tatapon mo na pag kasi parang bumpa siya. So iko-cover ko siya. Ayan. Ganda. So nakakamahardy ka pa doon siya. Nabili lang po namin ito is 2 dinar lang po siya. Which is pag equivalent mo ng kinonvert mo sa peso, nasa magkano bang palitan? 138 ang 1 dinar. So times 2 mo yun, nasa 276 lang siya. Diba? At least may marami ka ng kulay. Hindi ko po ginagamit yung aking eyeshadow Givenchy. Kasi pang ano ko lang, pang alis na. Pang party ba? Kasi hindi ko maubos agad. Maharli kay. First time ko po guys gumamit ng hindi talaga branded. So hindi pa ako gumagamit ng hindi. Kahit Max. Ang Max gumagamit ako pero hindi gaano. Kasi na-try ko po yun mga nila. Especially sa face powder. Nangangati yung mukha ko. Hindi talaga ako gumagamit. Ang ginagamit ko yung may
So, lalagyan ko rin yung dito sa baba. So, diba? Na-cover siya. So, ngayon, ang pangalawang gagamitin ko is, ito gamit ako noon. Ano ba gagamitin ito? So, gagamit ako nito guys. Yan. This color. I'm going to apply this color. Sana gumatch. So, ito'y pachamba lang ba? Actually, hindi pa ako marunong mag-makeup. Naglagay ng eyeshadow. So, meron tayong i-review, surprise na ilalagay. So, hindi pa ako guys mahilig lagay ng fake lashes. Never ko po na-try yun. Never din ako naglagay ng, sa aking mukha. Ng contact lens pala sa aking mukha. Ayan, kukuha natin dito. Diba? Ang ganda. Pantay. So, ngayon, maglalagay po tayo ng color nito. Itong pink. Ay, hindi muna. Ano ba maganda? Spreadan ko pa pala yung sa taas. Yung brush. Para maganda siya. As you can see guys, yun. Nagkalat na. So, ngayon, maglalagay na ako nito. Yan. As you can see guys, this one. So, next, yung mga orange-orange na yan. So, for now, I use this, guys. 1, and 2, 3, then 4. Maganda. Maganda pala siya. So, lalagay tayo ng konti sa baba. Parang hindi siya hindi ako satisfied sa brush. So, yun. Nakuha din. So, ngayon, gagamit na tayo ng blush on. Gagamit tayo na itong pressed powder. So, ayan po guys. Gagamit ako ng pressed powder. Aray ko.
Aray. Pasensya na po kayo guys kasi aray ko. So, gagamit na po ako ng pressed powder ngayon. Ulit-ulit. So, titingnan natin kung maganda ba yung kanilang tinatawag na pressed powder. So, ayun po guys. Tapos na po tayo. So, ayan po ang kinalabasan ng aking eyeshadow. Nakikita po ba ninyo? Ayan. Maganda rin po kasi siya. Depende rin siguro sa paggamit. So, ito lang po ang ginamit ko. Shades. Number 1 pong ginamit ito. Ito. Ayan. And then, number 2, this one. And number 3, number 4. Then again, this one. Ayan. Simple lang siya. So, ang rate ko dito is 9 out of 10. So, maganda po ang kanilang packaging. Ayan. From Yoyoso. Ayan po guys. So, i-try nyo. Kasi, ayan. Ang ganda ng colors ng, ang pagkakulay. Ayan. Diba? So, ayan. And the pressed powder. Ayan, as you can see. Ang ganda naman siya. Kailangan mo lang talagang. Pero after nito, kailangan kong tanggalin agad kasi mamati ako. Ayan. Tapos meron siyang, kasi ginamit na ng pamangkin ko. Nireview sana niya kaso hindi inanag. Ayan. Meron silang. Ganda ng packaging. So, dito yung angle ko. Ayan. So, ayun po guys for today. Thank you for watching and hope you like my video. And don't forget to click subscribe, hit likes, ring the bell button for more videos. The ring bell notification for more videos. So, comment down below. So, yun lang po guys. Bye. See you on my next vlog.